Siyempre, maraming makaka-relate, lalo na yung mga in a relationship na nagkakaroon ng mga hindi pagkakaintindihan, yung mga challenges na talagang dumadaan sa kanilang mga relasyon. Playing the role of Nick and yung role ni Andrea, ikaw as Jameson, ano yung pinaka-best advice na maibibigay mo sa mga listeners at sa viewers natin na dumadaan sa ganong klase ng relasyon na may mga hindi pagkakaunawaan, mga challenges na malala, lalo na dito sa inyo kasi parang may ano pa, health challenge talaga ito. Feeling ko it's simple to say din, pero it's hard to do. I think na I'm playing the role of Nick kasi he knew na he loved Victoria. And as early as that, he knew na she was the one. Kaya he was that invested and he really cared about her. He really loved her until no matter what she went through. So, yung masasabi ko is, I mean, yeah, take your time. Pero when you find the right one, treat that person the best you can and treat the person the way she's supposed to be treated, she or he, wherever the person is. And ayun, just be patient, especially if someone is going through something. Syempre, lahat naman tayo, di naman perfect yung track ng buhay natin. There's always going to be an obstacle. So, siguro be understanding sa isa't isa, and I think things will be easier from then. So ganyan si Jameson kapag in a relationship siya. As a single guy. Oo. I mean, diba, pag ikaw nasa relasyon ka, ganyan ba si Jameson na kung ano yung sinabi niya, ganun ba niya hinahandle, o kagaya ka na ng marami sa atin na maganda natin at maganda nating naiisip ang mga bagay na dapat gawin, pero kapag tayo na yung nasa sitwasyon, eh hindi natin alam kung ano yung gagawin natin. Well, exactly. Tama yung sinabi mo. I mean, sinasabi ko lang to, pero I'm not saying na I'm doing whatever I say na 100%. I will try, I will do my best to follow the best thing I can do. So, ayun, tignan natin sa next relationship ko or something, diba? Pero, ayun, syempre, I'm growing up and maturing year by year. Syempre, ang dami kong realization. So, ayun, that's what I've learned then. Totoo yan. Oo, no, sabi mo nga kanina, di ba, yung opening statement mo, parang it's always easy to say na i-advise sa mga kaibigan natin. But once we're in their shoes, nandun na tayo sa relationship na ikaw na mismo yon, hindi mo rin naman isinusunod yung sarili mo talaga. Pero nagkakaroon ka ng experience and learning sa lahat ng bagay na nangyayari sa'yo, sa araw-araw na ginagawa naman sa ating buhay, di ba? Yes, totoo. Correct. Ayan, Jameson, kanina nabanggit ko, from Monday to Sunday, napapanood ka namin. Siyempre, di ba, we all know na right after your Pinoy Big Brother stint, napanood ka namin bilang hashtag sa Showtime. At ngayon, parang hindi ko naman sinasabi na buwag na or wala na yung hashtag, but still, di ba, hindi na maaalis or nakatatak na yung hashtag Jameson sa'yo. Ano sa palagay mo yung meron ka na wala yung iba, na ikaw ay talagang laging napapanood at nabibigyan ng mga magagandang projects? Feeling ko I started off at the right momentum, I would say, na parang when I started acting dito sa industry, maganda yung momentum ko, let's say. I was able to give notice to other people. Let's say, masyadong konyo pero may pansin sa mga ano, syempre sa production and everybody involved in the film industry. So feeling ko yun yung leverage ko, and I think na medyo I'm a fast learner din, so nung acting I enjoyed it very well, and I think ayun yung dalawa na yun, feeling ko sa how I learned things faster and yung momentum ko na naging maganda nung una. Ang ganda nun. Tama, di ba? Parang always sa industry naman na to, yung patience talaga and yung right timing yung importante. Kasi even if everyday kang alam mo yung magpakasunog kilay, magpagod, magpuyat, pero kung hindi mo pa talaga time to shine, may oras na bibigay talaga para sa'yo, di ba? In fair, ang bongga. Pero Jameson, syempre, di ba? sa kakaakibat ng pagiging in demand. Meron niyang mga hindi naman din talaga ganong kadaling mga challenges na pinagdadaanan. Ano yung masasabi mo sa journey mo na ngayon parang you're living what you want and you're achieving all your dreams, your goals in this business, ganyan. Ano yung masasabi mo na minsan naiisip mo na bakit kailangan mangyari pa yung mga ganitong kanigahan or mga hindi ka kaposyan, katsakahan lang sa showbiz, ganyan? What do you mean yung mga yung parang fake news? Ikaw, sa first one, aminin mo naman, di ba, it's not easy. Di ba, parang pag pinanood natin, bongga, maganda na. Pero kabila niyan, like, hindi ka nakapag-spend time with your family ng madalas. Yung go out, di ba? Always kailangan i-look always pleasant sa lahat ng tao. Yun yung napansin ko din sa Family Affair taping. Nag-uusap kami ni Jake, tapos sabi niya parang yung mga tao, they'll just see yung output sa mga eksena natin, pero they will not see yung pinaghirapan natin before the scene, what we're going through sa lock-in. Siyempre, everything that's going in lock-in, yung mga tao, they just see yung eksena lang, ganun, na, okay, kung maganda, ganun. So, ayun, syempre, everything that happens behind that, laging may, there's always something that's gonna, let's say na everyone's going through something personally, and even as a group, ganun, kahit sa, for example, lock-in ba yan, or, like, yung, what I'm doing, taping, tas I'm also doing guestings. Yeah, tama din yung sinabi mo, sa time with family din, I'm mostly away from home, let's say 2 days, andito ako, tapos aalis din ako to Manila. So, ayun. Tapos, syempre, pandemic din, and yung mga ganitong weather. So, ang daming interruptions, pero I'm just happy na manageable naman lahat. How do you cope up with that, yung ganong eksena? Kasi syempre, di ba, dati naman, nagagawa mo yung mga bagay na pwede mong gawin. Like, nakakapag-mall ka nang walang pumapansin talaga sa'yo. Pero ngayon, parang, hindi naman sa umaarte ka or hindi naman sa parang nag-feeling, di ba? Pero aminin mo, naku-conscious ka na sa every time na pag may nakakita sa'yo. At hindi na normal dahil celebrity as a star. Oo, yes. Yes, may ganun feeling talaga. Pero, I don't really take it too personally naman. Parang eventually masasanay ka and you'll know how to manage it naman. Just talk to them naman. Okay din naman sa akin na wala din yung normal na living style dati. I mean, di naman ako lumalabas lagi. So it depends. Pero ayun, napansin ko din yun, pero it's okay. I think it's I think it's something na you just have to get used to, and ayun, okay lang yun. And sabi nga nila, diba, that's the price you need to pay kapag ka ito yung trabahong ginagawa mo talaga.